talagang ang init, tarik na tarik yung araw. Talagang yun, nililiman ako ng Panginoon ng ulap. Talagang nung nagbabike ako noon, nung time na yon, pag pumupunta ako doon sa araw, pero yung ulap, nililiman niya pa rin ako. Bali, hindi ko maabot yung araw. Tapos yun, pag tumitigil naman ako sa pag-awit ko, kasi kanta lang ako ng kanta nun. Pag tumigil ako, yung naaarawan ako, edi kakanta naman ako. Edi pag kumanta ako, yun, dilim niya ako. Tapos yun, nagbabike lang ako habang kumakanta ako. Matagal, mahaba yung hanggang sa pag-uwi ko, talagang nandun yung cloud. Gaano kalaki yung ulap? Hindi ko po siya kasi nakita eh, basta yung parang yung sa akin lang yung talagang yung ako lang yung nalililimo. Tapos yun, habang nagbabike ako, napupuspos na rin ako.